I swear, adulting is really hard. Naku, basta pasensya ko sa mga toxic na relative. Nice one! Pag ito nag-crop top, tapos na. Tapos na ang laban. Kung yung tito mo ka pa nagiinuman siya, nakataas lahat ng tiyan, di ba? Okay, sige lang, magka-crop top din ako. Ayan. Masaya mga kanso, ako pa si Paolo. Dadaan natin mga memes ngayong linggo, atin na agad simulan. Masyado na akong malakas para sa mundo ng mga tao. Kailangan kong makapunta sa mundo ng mga halimaw. Masyado ka nakamalakas. Wala na Lakas din ng tama. dito. Hindi ako tatabi. Ganito ako maghahanap ng mga investment. Hindi nyo ako mapipigilan. Kaninong nanay to? Okay ka lang ba, Nay? Ano to? Ang lugar to? Ang pinakamalakas na magulang. Ganun. Deadline 11:59 at 11:20. Hello everyone. Today, I'm going to introduce you to Microsoft. Putang ina mo. Sarili natin tropa ang babatak sa atin pababa. Tandaan nyo yan. Sunod, Carlos Silas lays in a crop top. Hindi nga kita yung pusod niya eh. Alam mo to, naging issue ata kay Carlos Yulo sa online. Yung mga kaliwat kanan na yan. Tulad ni Raymond, hayop na Jeje Fontop. Masculinity is respecting our parents if we don't intend to break that. Saan galing yun? Parang tagal niya yung tinago sa katawan niya. Masculinity! Kailangan ko sabihin to. Kung ito na naman, may basehan na naman kami. Na ito sa mga search term tulad dito. Yan, Carlos Yulo, nag-crop top, nagbukang bading, impluensya ni Chloe. Tapos na nagagaling tong ano nila eh. Itong galit siya sa kanya eh. Alam ko hindi naman perfecto yan, di ba? Si Kaloy. Kasi isipin mo naman yung buong buhay niya, binigay niya para sa 2 ginto para sa bansa natin at yumaman siya doon, naging multimillionaire siya dahil doon. Kahit hindi tayo agree sa lahat ng kanyang mga desisyon dahil nga nagsimula pa lang siya, yung hinahanap ng tao na galit sa kanya, hinahanapan na lang siya ng butas eh. Ginagawa ka lang katatawanan ng goldie mo. Maganda to reflection doon sa toxic Filipino family trait natin eh. Yung ating pagiging family oriented, yun din tayo, mahilig tayo mangelam sa kanya. Diba? Dahil nagkaroon nga ng back and forth sa pagitan ng kanyang nanay at ng siya. Feeling ngayon natin, tayo lahat ng magulang na yun. Tayo yung nanay, tayo yung tatay. May dami natin gusto sabihin sa kanya na wala naman siya pakialam. Tanggam ka lang sa kanya. Hindi ka kanya alam eh. Dami mong kinomen, dami mong pinagsasabi sa kanya. Tapos tignan mo naman yung hapagkainan nyo, wala na namang ulam. Diba sana yung doon natin ibuhos yung ating pagka-cancer. Yung makahanap tayo ng kakainin. Diba? Gutom na gutom ka na. May oras ka pang bigyan ng tips and tricks sa isang multimillionaire kung paano nyo gusto mabuhay. Yan, tulad dito. Breaking gender stereotypes. Syempre hindi alam yan ng mga malapit ng kunin ng lupa. Kung yung tito mo ka pa nagiinuman siya, nakataas lahat ng tiyan, di ba? Wala na bang umaangal sa kanila eh. Bugbugin ka pa. Kaso, yun nga, matagal na rin naman parte ng fashion, ng crop top, ng 80s, ng 90s, mga mas macho pa itsura sa'yo, mas kuno, masculine pa ang itsura sa'yo na nagsusot nun. Kasi pinapakita mo yung katawan mo in essence eh. Pinapakita mo yung abs mo. Baka hindi ka proud sa abs mo, kaya ganun ka magsalita. Ayaw mo ang crop top, okay lang naman. Hindi mo naman kailangan suotin eh. Wala naman ang pumipilit sa'yo eh. Pero kung may isang tao na gusto suotin yun, tapos nagbibigay ka lang yung fashion statement, ano ka na doon? Nagmamarunong ka na lang. Tama, unang-una nga si Gono, pinakita niya yung six-pack niya. Kasi wala kang pack shit ka lang. Ito si Chloe. Totoo naman, dahil may mga change ang mga henerasyon, dapat nga tayo isang improvement ng kada henerasyon. Kaya mapapalitan din naman yung mga bias natin, mga thinking natin. Diba, nung panahon nila, dati ang computer. Kaka-computer ba kasasama mo yan. Pero nasan tayo ngayon lahat? Saan mo to tinitignan? Diba? Sa teknolohiya, sa mga makabagong improvements dito sa mundo na nakaka-apekto sa ating kultura kung paano tayo mabuhay, di ba? Ang dami niyan. Mga tao, ang daming tayo maglalagay ng ganito, hayop ka. Kaya literal may crop top. Ano ang tawag dito? Bottom, pastel bottom. Okay, sige lang. Magka-crop top din ako. Ayan. Kaya para lahat tayo pare-pareho dito, diba? Para lang tayo mga nagkakamot. Pag sobra sa kamot, aantokin ka na eh. Ito hirap pag sa kadugo eh. Pag mas malapit sa'yo, piling nila entitled silang sabihan ka lang. Hindi nila iisipin kung nakakasakit sila, kung sumusobra na sila. Sabi nga nila pag kadugo mo, feeling nila meron silang karapatan na sabihin to sa'yo. Kasi kadugo mo, diba? Ako na yung huling magsasabi sa'yo eh. Nung mga gusto mong marinig eh. Pero isipin mo na lang yung mga mas toxic pa sa mga reunion, diba? Pagkita ka, doon mo marinig mga pinakamatotoxic na tao. Mortal mong kaaway, hindi kaya sabihin sa'yo yun. Kahit yun, hindi nila malagpasan. Diba? Kasi alam nila, di naman kita kaano-ano eh. Pero pag kaano-ano mo, parang meron silang karapatan sabihin sa yung pinakamasasakit na bagay. Yan ang family-oriented. Pang OOTD, patamblingin mo dyan si Yulo. Sige, pang IG yan. Tunod. Guys, may nabili ako. Pantalon. Okay. Tignan natin kung gumagana. Yung kanina, crop top. Ito naman, pants. Ano meron? Gumagana na! Gumagana! Okay. Tunod. Okay.
Lagay read. May jeep na rin pala si Kaloy. Oh. Kasyang-kasya dyan mga milyones niya. Lagay mo na din dyan. Sunod. What's your current favorite song? Hirap agad ah. My God. My favorite song. Singing by Dianella. Nice. Gandang edit. Blue. Deche, mga copyright tayo dyan. Sunod. Matagal kay E-Boy, di Egoy. Pagkausap mo dancer. Tatingan mo. Ako rin naman breakdancer na ako. Gusto ko mag-breakdown. So, responsibilidad. Ayoko na. Pati naman yung nagbabasketball, di ba? Yung biglang shoot. Biglang ko crossover. Sa SM, walang magawa. Tulungan mo. Tagahantay lang siya sa ano. Ay po! Ano? Sagot! Nasaan na sagot? Sagutin mo din! Sayawan mo din! Oh. Chee! Oy! lahat. Damn! Oy! Tumulong siya. Gawa na siya. Oh, at least tumutulong na siya. Ayan ang tropa dapat. Sinasabayan mo yung kagaguhan ng tropa mo. Oo, pigilan mo na. Gusto may pagsuntukan eh. Tama na. E-boy niya, nagiging egoy na. Sunod. Okay, ito si Iron. Nice. Halikan pa. Diba yan? Nasaan ang gender stereotypes ha? Porket gano'n ako sumayaw? Bakit pare-pare yung buhok nila? Gusto ko rin yan. Sunod. Ito JC. Pabus na pasensya mo. Yep. Pabus na pasensya ko sa mga toxic na relatives. Aray. Ito, Jay. Nadali mo pa. Ayop. Sunod. Okay, Rinze. Ikaw kasama ko kasal ng tanging Yan. o binibili. Just touch my body. Ito ang mga pag ito nag-crop top, tapos na. Tapos na ang laban. Breaking toxic masculinity. Sunod. Ito dapat yung mga henerasyon din nag-aaway. Ito yun. Kahit anong henerasyon pa yan, nag-enjoy niya ng kalokohan. Tata, yung kapatid, yung nanay, yung yung tita mo. Pero yun, Better Call Saul reference yun ah. Nangyari ka, mumultuhin ka ni Lola. Antay mo, pagtanda mo nga. You pray before bill. Dapat nga tayo, improvement tayo sa nakaraan na henerasyon. But di talaga ako para sa badminton. Whoop! Whoop! Ay, ito, mag-training ka kay Kaloy. Pero future ka. Kunin mo yung silver tsaka bronze para sa kanya. Rod, kung gusto mo mabawas ng kasalanan, kaso slight lang. So, sobrang dami ng sinabi mo sa anak mo na hindi siya tulad ng kanyang mga pinsan na yan. Binawi na sa'yo. Rod. Oh, crop top. Ayan. Oh. Bonk. Ano yun? Hindi ba ito sa kanya? Anong coach? Kay Olivia Rodrigo Duterte ba yun? Ano yun? Your attendance this morning, I want you to sing a line from your favorite song through a voice message. Okay? So that will serve as your attendance. Again, I want you to sing a song through a voice message. Thank you. Have a nice day, everyone. Ay, salamangka! Lipis into a bouquet. Chipmunks version. Shining. Okay na, ayaw ka na basag na. Sunod, biodegradable, non-biodegradable. Ay, para isa. Medyo naguluhan ako nak. Ito ang kasamaan at ang kadiliman. Iisa lang kapupuntahan. Ang iyong utak na hindi malamnan. Baby. Galing artista manager. Okay, willing ka ba mag-assign night shift plus overtime? Yes. Di mo na ako pamamanahan yung kumpanya. Hindi na. Di mo na ako Henry C. Ito ako mag-e-effort ha. Sunod, shooting challenge kay De Leon Kim. Oh, mag-iwan na pumasok. Hindi ka makashoot, Kim! Google na ako sa'yo ha. Ang hirap dyan, pre! Ano ba kaya? Filter ba yan? Ayop. At nakakatulong siya magpasaya kung totoong kapansanan yun. Sunod. Alam mo kung ito, di na ata masasalba sa magulang mo eh. May karapatan silang tapusin, dagdagan yung generational trauma mo. Guys, isang kagat, cancer agad.
Carcinogen yan eh. Sarap. Late night talks hit different. Yep. Maglagay kang katol. Okay. Nakakatulong sa iyan. Ay, titi ng tropa mo ha. Ingatan mo lang. Pag may bagong post na naman yung mag-jowa, yung opinion ako, wala ako ibang buhay. Stupid, you not good. Tayo na naman. Ito yung sinasabi ko, i-break natin ang mga generational trauma. Tayo na galing, diba? Kahit bobo yan, tabihin mo, okay lang yan. Makakatulong sa kanila yun, diba? Sa atin na natin itigil yung mga ganun. Kaya gusto niya maging ambassador ng ML o ng bagong mobile game. Di sabihin mo, sige, subukan mo. Kaya sasabihin mo, bobo ka ba? Di tanga-tanga mo dyan. 016 ka nga eh. Tapos maglalaro ka pa dyan. Yung phone pa na gamit mo, galing pa sa akin. Hayop ka. Kaya sasabihin natin yun, diba? Pwede natin balansehin. Pwede mo sabihin na, ba't hindi mo subukan pagsabayin, diba? Paggalingin mo muna sarili mo. Makipag-usap mo sa mga tropa mo, meron kang kasama. Pero pareho mo deny yung kanyang kagustuhan maging ambassador ng ML. Pero sinasabi mo, isabay rin niya yung kanyang pag-aaral. Kumbaga sikapin niya, maabot yung kanyang pangarap kung gusto niya talaga yun. Ang laking bagay na agad doon, kaya birahin mo agad siya ng bobo ka, tanga, mga gustong sabihin sa kanila na panlalait. Na syempre, paglabas naman yan ng tahanan mo, matitikman nila yun. Alam naman natin na kupa lang mo doon, mapanghusga nga lipunan, di ba? Pero sana doon sa apat na pader ng bahay na yun, kung saan sila lumaki, ay doon nila makuha yung lakas ng loob muna. Kung sa simula pa lang, dadapain mo na siya. Sa simula pa lang, pahihinaan mo na siya ng loob. Paano pa siya pagdating na niya sa labas, di ba? Bakit ikaw ang kailangan maging parte nung kanyang trauma o yung kanyang kahihinaan ng loob? Di ba dapat ang mga magulang o mga kamag-anak mo, yung unang susuporta sa'yo? Sunod, paldo. Full court dunk. Ay, isa pa daw. Alam mo ilang beses sinubukan yun eh. Oh! Itaas mo, papakita mo. Para sa'yo yan, magaling. Itaas pa natin itong crop top. Para sa'yo. Dapat dun, 5 points. Diba? I swear, adulting is really hard. Naku. I just spent 6,000 pesos on grocery. 6,000? The little thing you could have been enough. But what I got when I got home was kung formula na ginatgatang mo was like, they were saying kung ano-ano lang naman itong binili ko. And it was like 6,000 already. I don't think you could have been enough. And they kept reiterating. Reiterating. Paulit-ulit. Ay, paulit-ulit. Paulit yun. Kung for me or like kung ano-ano lang naman din bibili ko. Kaya 6,000 na yun. Ibili ko na sana yun ng pumapalyaro na. Kung ayaw nyo pala ng wait a minute. sana. Ano yun? Ibigay ko na Maganda lang sapatos. yung pera na yan para ibili ko na pumapalyaro. I feel like kasalanan ko ko. It would never be enough for this family. Aroy. Thank you, Lord. Konting appreciation. Yeah. Ito, onting appreciation. Di naman kailangan siya bigyan ng isang celebratory. Nice, bumili ka. Pero yun, simple thank you lang. Malayo na agad mararating, di ba? Pero yun nga yung mga previous na generation na mga matatanda, lumaki sila sa ganun eh. Lumaki sila sa silent gen. So, doon nila yun nakukuha. Hindi siya excuse, pero naiintindihan ako bakit yun yung produkto kung bakit sila ganun. Kung bakit sila ganun ka, hindi ka open up tulad ng panahon ngayon. Dahil nakatulong na rin ng internet doon, nakakita tayo ng iba't ibang mga opinion, nakikita natin na nangyayari sa ibang mga tao, at mas nakaka-relate tayo sa, nagiging mas human tayo sa ibang tao. Kaya tayo mas open-minded na sa panahon ngayon. Wala na tayong magagawa eh. Sa kanila, yun na sila eh. I accept na natin yun. Kaya sa atin na lang natin simulan na maging mas attentive tayo sa mga ganitong bagay, mas maging open-minded tayo sa mga ganyan para ma-break na natin yung mga trauma o yung mga cycles na dala-dala ng mga iba't ibang mga pamilya. Hindi naman lahat na magiging desisyon mo tama eh. Kaya nga nandyan ang gabay ng magulang eh, sa kahit anong paraan eh. Hindi mo masasapatan yung life experience ng isang matanda eh. Kahit sabihin natin kupal sila. So, pakinggan mo na lang sila sa paraan na mas mai-implement mo, mas magagamit mo sa panahon ngayon. Di mo na kailangan i-1:1 yung kanilang mga homophobe, yung kanilang mga na dala-dala nila noon, di ba? Produkto nila yung panahon ng gera noon eh. So, produkto yun ng kanilang henerasyon. Hindi sila open sa mga impormasyon na meron tayo ngayon eh. So, naiintindihan ko bakit sila gano'n. Pero tayo, di ba? Ignorante ka na lang pag hindi mo pa alam. Kasi lahat nasa kamay na natin eh. Hindi na siya rason. So, i-accept na natin sa kanila. Siyempre, hindi na may ibig sabihin na excuse natin sila. Pero ikaw na yung lumayo. Ikaw na yung gumawa ng fair distance sa kanila na hindi sila iniiwan, siyempre. Hindi naman masama na mag-compromise tayo eh. Karamihan kasi sa atin, ang ginagawa, talagang binibigay yung
yung buong buhay nila sa kanilang pamilya. Mapapamilya man na anak nila o pamilyang kinalakihan nila. So nangyari, may mga ganitong pagkakataon na nawawala na yung kanyang pagkatao na binibigay ko na nga lahat, kulang pa, diba? Nag-breakdown sila, literal. Di naman sila rapper, break it down, yo. So yung mga ganito, siguro, ito na yung payo ni Pao na gagamitin natin ay i-compromise mo, kausapin mo sila kung ayaw. Di mo isa, mag-abroad ka. Kung ganun sila ka-toxic, ang opinion ko lang, Jay, gumawa ka ng magandang kompromiso. I-open up din natin sa kanila yan. Yung magiging 2-time gold medalist yapper na ako dito. Sunod, mga larawat video, gawin mo ito sa Pusitangsa. Ito yung bad ending. Naalala ko pa si George. If you know, you know. Tapos ginawa ko yung pusit. Doon kong pinutok sa loob. Kung mayroong fried chicken ni Glock 9, mayroong pusit. Pusit ni George. Sunod. Narikita. Oh, parang kayo i-deliver sa hospital. Ito yung mga yung mga matatanda na nalaman nilang hindi na sila makakakuha sa anak nila. Hindi. Hindi. Kulang pa pala ang pagbabasag ko at pag-iinom. Ayop, Riley kinaldagan ni Enyo. Ito yung mga dark secret sa Inside Out eh. Yeah. Para sa anak mo. Sige. Mukhang buntis na nga ito si Grimace. Sunod, sunurin ka sa escalator. Ticket. Ayan po, bawal po yung Crocs ha. O kuya, bawal yung Crocs. Nice. Bawal yan ipasok dyan. Iwan mo dito. Sunod, long distance. Pa-airdrop daw po ng pictures ko. Sa'yo ba yan? Sa'yo ba talaga yan? Baka ina-admire lang niya yung yung building. Feeling hero ka naman. Naka-crop top ka rin ba? Crop topin mo kasi para sa'yo ibigay. Okay, pakita mo. Okay, hindi nga niya kaano-ano. Ayop, sunod. Nice one, buddy! So, malapit na natin eh. As may remembrance ka, di ba? Sunod. What was I made for? Yum, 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 yum. Nice, intrusive thoughts mo, di mo pinigilan. Kaya di ka niya napansin, sayang. So, doon natatapos sa mga vibes ngayong linggo. Kasi para mga ito, share nyo to sa mga tropa nyong matigas ang ulo sa kanilang mga magulang. At sa mga magulang nyo na matigas din ang ulo. Ako na babaalap.